Welcome back mga idol. Mayroon naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay pork belly curry. At mayroon din tayong gulay dito mga idol sa gilid. At saka mayroon din tayong kanin. So bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. Amen. So maraming salamat sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, sa walang sawang panonood ng aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share. At pakipalo sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So ano pang inaantay natin mga idol? Paangan na natin to. First bite. Yummy. Paano po tayo?
Last bite. Maraming salamat. See you next video. Bye-bye.